Hello, hello guys. Hello, ka-dreamer. Mag-unboxing tayo sa cellphone ng yan sa friend ko. Pinauwi niya kasi ako daw gagawa ng email niya kasi hindi marunong. Kaya i-unboxing natin. Kahit hindi sa akin. Unboxing natin ito. Wow. Ang ganda. Yan siya, oh. Prime Y9 from 2019. From 9 to siya. Wow. Ito siya, oh. Ito siya, oh. Doon, oh. Ganda, diba? Ganda yung ano niya. Kainggit. Sana ako. Kakabili din ako na nito. Ang ano niya. Check natin. Sa picture. Camera. Ben. Ganda. Ito yung kuha niya. Oh. Diba? Ang ganda. Malinaw yung camera niya. Malinaw, diba? Malinaw yung sa camera niya. Oh. Pinano niya sa akin kanina. Tsaka ano, maganda talaga. Wow. Sana makabili din ako sa sunod ng ganito din. Tapos, kompleto. Mayroon siyang ano, may headset siya, ay charger. Ito. Tapos, may headset siya. Ako ang mag-unboxing. Imbis na siya. Sinamahan ko kanina na bumili. Kasi ano. Tapos sabi ko siyang gagawa. Pinauwi naman niya sa akin. Meron dito. Itong casing niya pala. Ito. Kasali ang casing niya. Lagay ko na nga. Kasi total ako din naman ang ako na maglalagay. Sabi ko na siyang gagawa. Pinauwi sa akin. Wow. Free lahat, pati itong ano niya, yung sa itong casing niya. Free din to. Salamat sa pag-nanonood. Thank you. It's me, Gia. Love you all. Thank you.